Guys, welcome back to another video. So ito, nandito ang ating bagong phone. Kasi yung dating phone natin ay nasira dahil nag-overheat siya. Nasira yung kanyang CPU at yung mga chips. Ayan, bumili tayo ng bago. Siya ay yung Realme GT Master Edition. Pero hindi siya yung Realme GT kasi mahal siya. So ang kanyang specs nito ay meron siyang Snapdragon 778G 5G processor, 120Hz AMOLED display, 65 watts super dark charge. So I think 0 to 100 is 44 minutes. I think so. That's what they say. But let's see. So super slim and light master. Ang nakuha kong variant niya is 8. Ito siya. 8GB 8GB 256GB. So yan, buksan natin siya. Buksan. Maganda yung packaging niya. Okay. Lagyan na natin ang ating Realme Master Edition. Unang makikita natin ay ang hey, welcome to Realme family. Ayan, welcome sa Realme. Anong naman ito? Ito ang kanya Realme. Hindi pa lang po ng mga tao. Okay. Quick guide. Guys, ito lang. Ito lang. Mamaya na to. Cellphone, tignan natin kung ano yung laman ng box. So, ayan ang casing. Siya ay jelly case. Okay. Hindi siya yung clear. Bagay siya sa design niya sa likod. Nabubulol ako din ay ba, laki ng kanyang super dark charging. Ito ay 65 watts. Laki ah. Ito na rin yung kanyang ang kanyang charger. Ejector pin. Ejector pin niya. Balang nasa wala na ba? Wala lang ba? Wala na ba? Wala na. Yan lang yung laman ng box mo. There to it. Saan na natin yung kanyang bawang salsa. Ang kanyang back. Ang gandang hawakan. Tanggalin na natin itong sticker. Nakakapangit sa design. Lagay na lang natin sa box niya. Ayan. Ganda ng kanyang leather. Pero hindi siya talaga yung total na leather. Kung alam niyo yung feeling. Nandyan naman yung kanyang sign ni sino ba to? Hindi ko alam. So ayan, buksan na natin itong phone. Nag-low ba yung phone? Ayan, bukas na siya. Realme, powered by Android. Damn! So ang camera niya is 32MP dito sa front camera. Sa back, hindi pa natin yan. Titignan natin mamaya. English, United States, next. So ang ating Realme Master Edition, meron siyang Qualcomm Snapdragon 778G. So ang kanyang display is Super AMOLED 6.43 inch, 120 Hz refresh rates. Okay. So ang kanyang space ay meron siyang 8GB plus 8GB 128 ROM
or 8GB 156 ROM. Yan. Ang camera niya ay 64MP wide, 8M4, 8MP ultra wide, 2MP macro AI, triple camera na siya. Ang kanyang front camera ay ang kanyang front camera ay 32MP wide front camera. Ang battery life is 4,200 mAh, support with 65 watts fast charging. So ang kanyang OS ay Android 11, Realme UI 2.0. Dimension, wag na yung dimension, pero ang weight niya is 174 to 180 gram, depending on the color. Ito sa akin kasi is gray, ang leather siya. See, meron na siya loudspeaker, pero ang kanyang speaker ay isa lang, hindi siya tawag nun, dual speaker. Siya ay isa lang, at nandito di siya kita. So ito ang kanyang speaker, type C audio jack, four minutes pa lang nakakalipas at 4%, 21% na agad. Ang bilis niya mag-charge, my goodness. Kita niyo naman, 4 minutes pa lang at siya ay 22% agad. Yan ang kanyang 65 watts super dart charging. Full charge na siya. Ito, open na natin. Boom. Ayan na siya, Realme Android, powered by Android. Ayan siya. Sweet! Wala akong editor kaya hindi ko siya may edit na maganda. Pasensya na. Okay. Realme GT Master Edition. So ayan, password. Yung kanyang 120 Super AMOLED display. Ayan, ganda. Smooth. Okay, punta tayo sa Facebook. Saan yung Facebook natin dito? Ito, social. Ba't ang maraming nag-chat sa akin? Okay, ayan. Kitang-kita naman sa Facebook na smooth siya. Ayan, smooth siya. At sa pang-gaming naman, iti-testing natin kung maganda siya sa gaming. Okay. So ayan, nandito na tayo sa isang game. Tignan natin kung maganda ang kanyang processor. So ayan, nandito na tayo sa isang gameplay. Yung graphics, saan yung graphics nito? So refresh rate is high. Ultra, naka-ultra na rin yung kanyang graphics. Ganda naman para sa kanya. First blood. Show me some real talent.
White out. Tapos ang laro. Ayan. So, kita nyo naman, maganda yung kanyang camera. Victory! Ay, yung graphics at hindi siya nag-frame drop. Hindi siya nahahalata. Kung nahalata nyo, okay, maganda yung mata nyo. Pero siya ay naka ultra graphics na at naka 120 ay naka high. Ito naman ang kanyang front camera. Ayan. Ito ang kanyang camera. Yan ang Realme GT Master Edition. Off camera. Ay off yung ating so ayan. Ganda naman siya. So ayan, ito yung kanyang camera. Sa front camera niya, ito yung video. Okay, yan. May stabilizer parang, pero di ko sure. Okay. So ito naman yung kanyang 64MP street photography camera. Ito yung rear camera niya. So ito naman yung nakuha ko ng pictures sa kanyang selfie camera na 32MP. So, ito naman yung kanyang 8MP ultra wide angle camera. Lastly, for the rear camera, ito yung kanyang 2MP macro lens.